So mga bade, ito na ang daan niya paakyat, sigsag papunta dito sa resort. Ito na ang sigsag na daan papunta sa resort. Tingnan niyo po. Sir, yung aircon muna, gin-off ko muna ha. Dali lang. Ito na po yung sigsag. Sigsag na to. Sobrang sigsag. Arial Road. Makipot ang daan, sobrang sigsag.
Stop muna tayo dito sa Guardia. Okay na daw, sir. Andun yung... Sigsag sobra. Yan. Maraming mga daan dito. Mga sigsag, mga brandi. Ma'am, sir. Ito po yung daan papunta sa resort. Kaya dapat yung mga driver dito umaakyat, mga veterano na. Mas matindi pa to sa old sigsag, mga body. Labing kalsada, sobrang sigsag. Tingnan nyo mga bandi. Salamat. Dito na kami nakababa na din sa wakas. Maraming salamat po sa inyo mga buddy, mga sir. Salamat po. Salamat. Dito na kami nakababa na sa bundok. Salamat. Okay po. Dito. Okay. Ay, sa wakas patag na rin. Okay po. Maraming salamat po sa inyo, ma'am and sir. Bye-bye po.